Hello, welcome back mga isko, mga iska. Ngayong araw po ay magluluto po tayo ng espesyal na pansit dahil birthday po ngayon ng aking tatay. Opo, pansit lang po yung aming handa. So, ayan, tapos ko nang linisan yung pansahog natin. Yan, ganyan karami yung sahog natin. 1 kilong pansit, yan po karami yung sahog. Ayan guys, ngayon naman po ay magtuteros ako ng panakot. Ayan. O, tingnan niyo yung aming terusan, oh. Ganyan lang kaliit. Hindi namin yan papalitan hanggat hindi nauubos. Opo, antik na yan. Tapos yung papansitin ko, ayan oh, medya lang po. Tipid-tipid kasi, mahal kasi ngayon yung dito sa Samar. Mahal kasi dito yung kilo ng manok. Ayan guys, so nandito na yung aking pansit. So medyo tinula po yung pansit natin kaya binabawasan ko po ng sabaw. At syempre nagprito na rin po tayo para naman completos ricados. Ayan, prito. Nag-adobe na po tayo. Ayan, ng manok. A few moments later. Hello, welcome back. Nandito na po kami sa farm na sinasaka po ng aking mga magulang. At ayan, dito po namin naisipang mag-celebrate ng kanyang birthday. Ayan oh, ang dami po, ang lawak po ng kanilang nataniman na po ng talong. Ayan, eggplant po. Nagtatanim po sila, nag-garden po sila dito. Ayan oh, sa kabilang banda naman po ito po ay palayan. Ayan, hindi pa yan nasasali sa pagtataniman. Ayan oh, ang lawak. Ang ganda po dito dahil kung gusto po ninyo ng katahimikan, maganda po yung mga uma-uma. Ayan. Ang tatawag na uma. O yung tawag dito. Ano bang tawag dyan? Farm. So, dito namin naisipang mag-celebrate ng birthday dahil mas maganda po sa probinsya. Ano ba yan? Yung pinagsasabi ko. Mas maganda po dito sa farm. Mas tahimik at syempre, kulang sa bisita. Ayan, nandito na po yung mga manginginain, no. Nandito pa kami mga magkakapatid at pati na rin yung mga pamangkin ko nandito. Sila po yung mga manginginain. Ayan sila, oh. Si Aileen, si Mana, yung baby naming malaki. Tapos sila Jame. Syempre, nandito si nanay, si tatay. Ayan, yung birthday celebrant sa tatay. At ito yung aming mga dalang pagkain. No? Ayan, yan lang po. Simpleng-simple lang po. Pero ma-enjoy po. Yun po yung mahalaga. At syempre, higit sa lahat, inuman time. Kumbaga, inuman time is quality time. Ayan, thank you so much. Ito po yung aming simpleng pamumuhay po dito po sa Lawang Northern Samar. Maraming salamat po sa lahat po ng sumusuporta sa inyong nag-iisang maestro Waray. Again, happy birthday sa aking tatay.